Okay, sa video to, ituturo ko naman sa inyo ang paglalagay ng horizontal line sa web page. Okay, so gagamit tayo dito ng HR tag. Okay, so simulan natin. Click natin ang notepad. Okay, so lagay natin HTML head title, lagay natin web page, close ang title, close ang head. Okay, so lagay tayo dito ng body, then lagay tayo dito ng H1 aligned equals center. Okay, so ilagay natin may web page. Okay, close ang H1. Okay, so gagamit tayo ng HR tag para magkaroon siya ng horizontal line. Okay, so HR, then lagay natin dito. Okay, so H2. This video is for educational purposes only. Close ang H2. Then close ang body. Close ang HTML. Okay, then save natin. Okay, so check muna natin, baka may mali. Okay, so mukhang okay na. So save natin, file, save as. Okay, so sa desktop. Okay, new folder. Sa new folder, lagay natin horizontal line. So double click natin ang folder. Then lagyan natin horizontal line na rin. Horizontal line .html. Okay. So save natin. Yun. Yun. Double click ang folder. Double click. Ayun. So ayan yung horizontal line. So gumamit tayo dito ng HR. Okay, so ganoon lang kadali. So hanggang dito na lang yung ating tutorial. Magkita-kita tayo uli sa sunod pang mga tutorial.